Sa sige-sige nga pagbulik kang aton gobyerno probinsya kang Antique, 44 ka mga Antikenyo ang nakabaton kang andabulig pinansyal. Maski sa gamay nga pagbulig, makabakal rin ang aton mga kubos nga kasimmanwa kang anda mga kailanganan, patas kang bulong, gatas kag pagkain. Kapin pa sa aton nga mga kamalaman nga nagatugro ang andang kaaram kanatin. Sa kadya nga adlaw, 100,400 pesos ang natagtag kang ating Provincial Social Welfare and Development Office paagi sa programa kang Aid to Individuals in Crisis Situations kag kapalaka kang gobernadora kay Lolo kag Lula. Padayon lang ang ating pag-uswad, probinsya kang Antique. Ako si Mentos Leslie. Diyan sa nanay ko, si Avelina del Socorro. 88 years old din tayo. Salamat kami kay Go, kay Papano. May makasabi-sabi man sa pangangailangan ni nanay. Mas kang gamay lang, at least makabuligid kay Papano. Kapag bakal pang panandan lang. Ako si Helena Lim, nag-aaslo ng doktor. Ako kapag ko kabuli, may kapal ko kabulong, vitamins ko kagatas. Salamat kit buligan ko. So, medyaga kanyo tanan. Bisan na pandemya, kailangan tuloy-tuloy ang bulig natin sa mga pumuluyo. Kay pirmilang pinakatuig nga pagsalit ko sa politika, pirmilang ako nga pati timong sa mga politikong kapitan na akong eleksyon. Katugulas na ka akong eleksyon. Kadya, kita ang bulig finansyal, nga legal, nga wala kurakot kang politiko, kundi kwarta ninyo nga ginabalik ko lang kaninyo ilang binagit sa ating mga senior citizen. So, kadya, ay pagbago ang ginapangayo natin sa ating probinsya, ang pagbago nga makatiraw man ang ating pumuluyo kang ginatawag na mga buhi nga bayad. Umpisahan natin ang ating pagbulig sa ating mga kasimanwa. Sa isa sa mga panahon nga mo dyan, ibagi matala ng isang papalo, may kwarta sa bulsa ng ating mga pumuluyo, no? So, I hope na gusto ko makita kita sa uwihin, pero hindi ko gusto na may problema ka mo. Pero kung may problema ka mo, rapid na makundigya sa opisina ni Bob, yan si Noemi Timarako, kagdyan ba ng ating PSWD si Mr. Larry Petinglay. So, God bless you.